yan na naman. Alaka, laki ka mo. Ang laki talaga, grabe. Oh. Yan na naman ito. Oh, yan na naman. Grabe, laki tol. Sana natin nawa. Isa. Ala, kung sana mawala. Ginagawa mo. Dalawa. Umangat ka, Lord. Lord, grabe. Oh. Sus, Ginoo. Sige, lasang tamati. Bata na naupuan ko. Ang dami na rin natin huli. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Grabe. Sana makaisa pa. Oh, mati, oh. Grabe, saglit lang tayo. Oh. May isang mamaw pa, oh. Lord, thank you, Lord. Meron pa, oh. Pahabol. Yun. Thank you, mati. Yung kami pa, lakta. Oh. Yun. Woo! Good morning mga kachoy. So yan, welcome po ulit sa ating YouTube channel mga kachoy. At samahan niyo po ulit ako mga kachoy at maglilibang tayo ulit. Dito naman tayo mga kachoy sa may Barangay Puejo. Yan, sa Ilog Pasig muna tayo mga kachoy kasi malapit to sa amin. At tayo mamaya mga kachoy ay magsiselebrate tayo ng ng kaarawan ng ating tagapagligtas. Yan, si Jesus Christ. Yan mga kachoy. Merry Christmas po sa ating lahat mga kachoy, no? At siyempre sa mga inaanak ko, mega love shoutout mga kachoy sa inyo, no? At sa mga kumpare ko dyan, at di ko na kayo isa-isahin. Sa mga friend ko, sa mga kaibigan ko, mga vlogger, yun, Merry Christmas sa inyong lahat. At sa mga silent viewers natin mga kachoy. At umpisa na tayo agad mga kachoy, at para makauwi tayo agad at kukuha tayo ng ng pandagdag, no? Ng handa. At tayo uuwi kagad mamaya mati kasi magsisimba tayo, no? Yun, mega love shoutout ulit sa inyo matoy. Good morning. Yun, bira tayo matoy. Tapos ang sit up natin matoy pala. Papakilala ko sa inyo matoy ito. Yan, yung inharvest natin sa Barangay Buhayong Bato. Taw-taw to matoy, adjustable yan. So ngayon kinalian ko ulit. Yan, yung lang, yung tama lang dun sa mga sabitan, tagpas dun sa may sabitan matoy, sa mga bato-bato na may lumot. Para makuha natin yung mga naglalarong tilapia dyan, oh. Yun, good morning sa lahat ng GC na sinalihan ko. Ito na. At maraming salamat sa mga GC natin bagong sinalihan. Salamat sa pag-accept po. Yun lang mati, paagos-agos tayo. Hanggang mabot doon. Tapos dalawang taw-taw kagad yung gagamit natin mati. Ito yung mga pang-harvest. Gagamitin natin ito pang malakasan mo, no? Yan, mga tuhok yan mati, no? Para mabilis tayo makauwi. Ayan na. Parang nagpaparamdam na dun sa kabila, oh. Namatay, oh. Ayan na. Oo, sabi ko lang mga tayo. Ay, kay! Alak ka! O bakit gano'n? Masarap ng adobo pag... Pero maliit kasi matay. Pero pag malaki to, talaga kukunin ko na to. Paborito ng kaibigan natin tong Ilocano. Grabe, nadunok mo boy kaagad. Yan, Kitawi. Ay, Kitawi pala. Yan, Miguel love shoutout kay Tiwi. Yan, Miguel love shoutout. Ibabalik natin ito kasi balik muna natin kasi at maliit. Pag malaki kunin natin at pang yan, sarap niya adobo sa gata. Try tayo ulit mga toy. Nasubra na ata sa lalim, binabawang ko mga toy. Yun, sa mga inaanak ko, pa-share naman pala ng ng video, no? Pag di nyo sinerto mga inaanak ko. Wala kayong pamasko. Ano mga toy? Uy! Ayun! Yun mga toy, ulit tayo. Nadalawa na tayong kapat. Grabe, inaanak. Uy! Paramdam ka, brat. Pinakagat tumatik na. Uli ka! Uy! Oh, good shot mga katuyo. 4 fingers yan matay. 4 fingers lang matay kukunin ko, no? Di tayo kukuha ng any size. Ay, hindi pa siyempre 4 fingers pataas tayo, alam. Sige, ibig sabihin magsisimula tayo ng yun na mabara. Kakatawa talaga ito. Ano mo pa yan, Bili? Meron yung pang isa dyan. Ito lang. Simula pa lang. Uy, yan na! Alaka, laki!
Ay, dala-dalawa ka agad mga choy, oh. Magandang pabungad to, mga inaanak ko. Pare, alam na to. Oh, dalawa ka agad. Ba, sabi ko na nga ba, napapanaginipan ko kayo kagabi. Ano, nagkabuli na tayo. Dalawa na to, kaagad mga katiyo. Ay, siyempre, naku, muntik na nating makalimutan eh. Si Kuya Delphin Padilla, yun, migay lang shoutout, Kuya. At happy birthday. Ginagawa mo. Sana'y maligaya ka sa araw na ito. Yan, kano pala, Kuya, si si Jesus ka-birthday mo kaya pala napakabait mo, Kuya. Yan, maraming salamat, Kuya, sa lahat at sa pag-share lagi kahit sa FB page ko. Yan na naman, grabe naman, nilagay ko lang hindi pa lumalaban yan, boy. Hindi pa ready eh. Nakatawa itong ispa na tumadoy. Allah. Yun, pasensya na kayo mga katsoy, katsoy Ronnie. Nagahan ko kasi. Dito mamaya mga toy, marami dito nagbibideo. Gaan, dito kuya nagsasounds dito. Inunahan ko na bago mag-sounds to. Ang hirap kasi mag-edit pati may sounds. Ito lang mga toy, paagos-agos lang tayo. Yan. Kahit ganyan mo lang mga toy, yan. Gawa tayo ng sangkalan ba? Wala ka mababa. Wala na talaga mga toy. Wala na ibaba kasi nakapix na mga toy. Yan, maraming salamat nga pala sa lahat talaga mga toy, sa lahat ng sumusupport sa ating YouTube channel. Nagat na nga talaga mga toy, oh. Painan natin to. Hindi pala natin napainan. Grabe ito mga toy. Isa pa lang tayo eh. Inagahan ko mga toy. So awan ng Diyos, di tayo na hindi natin na-encounter yung dyan. Kasi may sawa dyan mga toy. Sa may, yung binabaan ko ron, malaki sawa dyan mga toy. Pero ang ginawa ko, nilakasan ko na lang yung paglakad ko mga toy sa tubig para matakot. Ito na mga toy. Uy, sus! Ganda na naman nun. Ay, di pala mga toy, ngayon, di pa pala kapanganakan ni Jesus. Sorry. Excited talaga tayo na darating na kapanganakan ni Jesus. Sa lubong pala mamaya mga toy. At kaya tayo maghahanda ng pang Noche Buena, no? Ito paano maghahanda tayo kasi siyempre minsan lang yan sa isang taon mga toy mangyari, yung Pasko na yun. Ayun, dito tayo rin. Paagos tayo ulit, paagos. Ang layo naman kasi naabot mo yan. Baka lang, kakainin ka ng maganduli dyan. Yan. Yan. Pati dalag mga toy, oh. Yan. Sige. Birahin mo, lumubog. Oh, yan na naman. Ay, sus, Ginoo mga toy. Ang laki, grabe. Oh, mga toy, grabe. Double pa siya, oh. Tinamamba sa talagang parang, ay, sus. Ginagawa mo. Oh, yan pa, ito pa, nakawala. Ay, sayang naman yan. Ito pa mga toy, laki. Uy, sorry, laki. Sayang naman yung isa, ang laki, pulahan pa. Ano ba yan? Dapat sinicure ko na yun, eh. Ano ba yan? Laki. Laki mga gatoy. Yun, nakarata lang tayo. Di bali, hanggang yan, marami yan sa ito. Jesus, kagab. Dami ito mga toy, dami ito. Blessing tayo, thank you Lord talaga. Mga toy, nasa gitna sila mga toy, nasa gitna, tapos malalim. Pero pag tinitipit ko, bigla bumawa lang. Hindi paagos ulit tayo mga toy. Ilagay yun. Maganda itong ganito mga toy. Painan ulit ng isa.
Naku, mag-iisa na lang tayong pamiwas ito mga ate. Pag tuloy-tuloy itong guide. Grabe, binakbakan ka agad mga ate. Sayang yung laki ay. Ayun na. Ay. Naku, ayun na. Sige. Ay. Sige, wag muna pala. Uy, naku. Inagat, sige, pero meron pa yung maliit. May bulado pang maliit. Dan ano kasi tamati yung paing ko eh. Ayun na naman. Malambot lang siya kaya madaling maubos. Naku, pero kung dancing worm to tapos to. Harvest tayo sigurado nito. Ano kasi mabalik sa tamati pantrabaho natin. Tapos ito pang ano lang yan. Panggilid ng tabi, ika nga ni Kabiwas. Kabiwas, sana ayos na yung ano, yung channel mo Kabiwas. Uy, grabe, ano kaya yan? Ayong yan siguro yan. Ay, hindi pala yung yan. Ala, yan laki na naman. Mga kay, malalaki pala yan mga kay. Kung parang di ko lang natatimingan talaga. Grabe, lalaki oh. Puro fingers 1. 4.1. Panerve no. Uy, basta. Wala pang pain pala yan nila. Tinapon sa lang. Apat na kaagad. Kung sabihin makahuli ka pa, wala ka lang pain. Ayun. Yan, Grace de la Cruz. Maraming salamat sa pasalubong nga pala mga saki. At meron akong baon mga tsoy, galing Bicol. At sa nanay ko nga pala no. At sa mga kapatid ko dyan, sa Tarlac. At sa Balikches. Yan na naman! At sa Malabon at sa mga bayaw ko. Pasensya na, di tayo nakauwi. Grabe, walang laki oh. Kaya mga tayo, fingers na yan mga tayo. Sige, ano naman, meron pa namang malikan. Bulati. Wala yun yung kagatin mo. Ay, minsan ganyan. Pag maraming isda, nakagat pa kahit kunti na lang. Sige nga, kagatin mo pa. Wala na. Wala na mga tayo. Hindi na kinagat mo tayo. Akala ko kakagatin niya pa rin yung maliit na bulati. Kasi Ronnie, yun ispatan natin yung bago mong sinasabing basic spot sa may Floodway mga tayo. Meron na naman daw si Kachoy Ronnie na discover mga tayo. Meron na naman. Tapos si Amigo, yun. Ganda rin ng ulian nila Amigo dun mga tayo sa spot na yun. Inabot pa nga sila ng ulan. Pinanood ko kanina. Yun. Gagatin mo nga ulit. Sige nga, tatrabahoin natin. Maganda pag pinatrabaho mga tayo. Yan o. Wala. Sinabit ata. Ako sinabit. Pag sinasabit ko eh. Grabe ang spot na to. Yan na naman ano yun. Yan na naman! Grabe! Laki nun! Sana dalawa! Laki mo kasi! Laki isa! Ala! Ginagawa mo. Ala, grabe! Laki! Dalawa! Umangat ka, Lord! Lord! Grabe! Sus Ginoo! Mamaw! Ay ko. Thank you Lord! Riko, tinamaan ako. Grabe mga tatay ko. Masaya. Teka lang. Laki. Kakatawa itong ispat na ito. Mga kachoy. Kakatawa, grabe lagi. Ito po. Ay, makakajakpat talaga tayo nito.
Grabe. Ibig sabihin mo rin, dami nila. Mati, ang lalaki. Ay, di ko na abin mati. Baka nakawala na naman. Nakawala yung isang mati. Bumalik naman, duble. Ay, naku po. Pwede tayo umuwi. Nakatuwa talaga. Thank you. Ang aga-aga pa. Miguel Abjad ka lagi kasi bubon. Ala, ba't lumabo mga kasi? Makulimlim kasi mati eh. Parang uulan pa to. Sabatin mo ulit doon. Naku, sinasabit ka no. Ano kaya? Mayroon dyan. May pungo. Karoon na kasi ng agos mga kate, pero mas maganda itong mga side. Ay! May dalag. Dalawa na mga kate, dalawa ng dalag nagpakita sa atin. Ayan, meron ulit. Oh, Jesus! Ay, Jesus! Uy, yan na! Ano to? Alaka, ano to? Ano to? Bakit ganyan? Ay, janitor siguro to. Ay! Di man lang nagpakita kung ano yun. Mamaw siguro yun. Katoy. Nililipat ko lang. Di ka kasi nagpaparamdam. Kung meron kang nakukuha. Grabe, ano kaya yun? Tilapia yun, Mati. Nasabitan yun, sigurado. Ay, naku. Grabe, ano kaya yun? Pagka ganyan kasi mga makapal yung yung tilapia, ganyan yan, isa nasabitan ka paligpik. Pero kung may panalo ako, ay kaso di ko masano. Hindi rin mo lang makikita eh. Thank you po, Guardian Angel. At dito mo ko dinala sa sa magandang fishing spot. Pagkakutob talaga mga tayo, talaga. Sundin nyo mga tayo yung kutob nyo. Yun, nag-guide kasi sa atin yung mga yung engine natin. Hayaan mo yung bad engine, hindi natin susundin yan. Yan o, nagatin mga fish. Hindi naman kasi ikaw mas kumakontak kasi dun sa malayo. Grabe, ano kaya yun mga katinta? Sumasabit na natin, kanina wala eh. Nagkagos kasi. Parating na siguro nga. Ay yun eh, parating na. Ay wala. Eh, nagkaano pala yung birds dun sa may buhayan. Mama ni Ubra, kaya pala nagkaroon ng agos. Dawi ko eh. Asan na kayo? Where na you? Eh, ganyan na lang natin. Pagpasensya nyo naman ito yung video natin, malabo. Binabaan ko. Oh yun, meron na naman mga tayo. Grabe naman to. Naglalagayos na tayo ng Mari, 4 fingers yan mga tayo ha. Walang sobra yan mga tayo. Tol, Erwin. Tansyado na tol eh. Di sana malaglag sa po na. Sana nakita nyo mga tayo. Basta. Wala ko meron ulit. Listing ko lang mga tayo. Kanina kasi may sinabitan eh. Ay kung pinitik ko yung kanina eh. Oh, wag mo yan, ano yun yan? Baka kung sabihin ka kakatino pa rin yan, kukunti ng bulatin yan. Gandang spot na to. Spot. Itong facing spot natin matay, ano to, malapit lang to sa Guadalupe station ng MRT. Tsaka yung bus. Yan. Diyan lang siya mga to, sa gitna ng itong ilog na to yung bus station ng Guadalupe.
Tapos itong harapan natin dyan, yan Mateo. Barangay Hilaya. Dyan humarbis sila, sila Chris ni Ryan yung nakaraan. Grabe. Isang araw lang. In-upload niya kahapon Mateo. Panoorin niyo Mateo. Grabe, grabe din. 12 kilos Mateo sa anong oras ba yun? Alas 8 hanggang alas 11 lang. Huwag mo naman po. Naku, nagagandang size. Ito Mateo. Ito yung purpose niyan Mateo. Papakita ko sa inyo kung paano ko matatanggal yan. Natanggalin ko lang ito Mateo. Yan. Tapos papabain ko Mateo. Para makapunta doon sa... Ay, pala. Oh, yan na naman Mateo. Laka. Ay, ano? Hindi ka anong malaki. 3.6. Wala ko mama. Papabayin ko lang sa mga tayo. Hanggang doon, maabakas sa mga tayo. Sana di ako mapahiya sa inyo. Uy! Ay, nako. Oh, yan mga tayo. Purpose yan mga tayo. Kasi, yung ano yan mga tayo, yung batuan dito lang. So, ito, pag pinabang ko punta ron, kaya yung sinatatay dito, mayroon silang pangtukod na ganun pa, yung pa-abanti na tinutukuran nila yung pamiwas nila doon. May kawayan silang gamit. Ano ba yun? Ano, kailangan natin makuha yun. Saan ba yung gano'n kahaba yung mga... Yan na mati, nagsasounds din sila. Kaya iniiwasan natin yung mati, kaya maaga tayo. Ang hirap makakiright pa. At saka napakahirap mag-edit. Imbis na diretso na yung pag-init mo, wala, magpuputol-putol ka pa ng 14 seconds, puputulin nyo. Ganun mati pagka may lang sana yung yung mga disco, yun, hindi masyadong pinapansin yan. Pero yung mga ganyan na mababagal na kanta, tugtog, copyright yan sigurado. Karoon na siya ng agos mga kachoy. So, yung kanina na. Ayan, ang hirap na naman. Oh, yan na naman. Kakaagis ko na. Ay, laki na naman. Diyos ko. Laki. Oh, kakaagis ko lang naman. Grabe, oh. Magpa 5 fingers. Uy, nangihingi ka pa, ha? Ay, naku. Diyos ko. Wala na. Wala ko mag-isang kilo, mahigit 2 na to siguro. Tayo ulit ba? Ay, naku. I wanna wish you a Merry Christmas. Merry Christmas, Kuya Delphin. Kuya Rinan Romero, hindi ka natin yung shout out po. At sa mga apo nyo po dyan sa Canada. At si Kuya James Santiago, yun, may galab shout out nga pala kay Kuya James Santiago. Basta kita Kuya. Kuya. Ayan yung Kuya, update kita sa Sukmon. At ayun na naman, bakit? Oh, Jesus! Mag-iisa na lang ata ko. Sayang, di inabot. Ano boy? Naku. Nakain ka lang mga dyan Kuya, mga ayungin sa gilid Ang papayag. Tumutulad sa kuya mo, oh. Grabe, harvest nito mali sa barangay Buhayang Batumay. Itong maliit na ito. Gusto nila dyan sa may sabitan. Yun na naman, oh. Ito ata yun. Oh, yan na naman. Grabe, tinakbo na. Ay! Diyos ko, laki. Grabe talaga ang dami, oh.
Laka! Uy, talaga. Putoy ka. Ginagawa mo. Sasampihin kita. Kita nag-forward. Kita nag-forward. Ha? Mas nagugustuhan na nila yung ano yung malambot na bullets. Hindi nga ganun ko lang mati naman. Ng bintig. Para di ano, baka itakbo niya. Grabe. Harvest ito na. Aga-aga pa. Hindi pa nga kamati nagkakape. Umalis na ako sa bahay. Sabi ko wala pa nagdan ng pang-ihaw. Yan, may ginagshot nga pala kay paring John Paul yan. At kay paring GR. Kay paring George. Yan, kapitbahay namin. At si Dennis at si Roddy. Yan, mga bago namin subscribers. Sa Millennium Mic. Yan, thank you sa inyo mga kailan. Ito na, laki. Yung gano'n na, ano mga yung kibit na gano'n maliit. Duda ako nun eh. Oh, sabi ko na nga ba? Oh mga choy, sabi ko sa'yo. Ang liit ng kibit mga choy, malaki oh. Oh, di ba? Oh, pwede na ito mga choy. Oh, yan oh. Alanganin. Alanganin, sige. 3.8 in half. Ang liit lang gawin ko na nga ako, ganun lang siya. Parang ganyan lang ito. Fingers lang tayo mali, pataas kukuha. Ano na naman oh. Kaya okay, ulitin mo nga. Kala ako eh. Ang sarap kasi mati, dalawa pamiwas eh. Nakakalibang. Sinadya ko ito mati, dinalawa ko talaga para mabilis ako makauwi. Kung sakali maka-harvest. Ayan na. Ayan na. So, yun. Mati, passport nga rin pala. Kuya Prince ko barang mga. Bumaba naman daw yung ano niya, yung what's out. Ang hirap talaga man siya makaharis ng sa ano, sa pag-takong, umaambo siya. May bilis na kagad. Mati, malakas eh. Pero may pakayong naman ako mga. Sige na. Sige na. Ingat di... Oh, yan na naman! Alakal! Laki ka mo! Lalaki talaga, grabe! Oh! Talagang grabe! Tiktiv itong maliliit na bulat. Grabe naman! Kakaagis lang yan mga ito, di ba? Ate, pero parang binabawas yung tasikos ang nilunok. Yan na naman mga choy. Grabe oh. Grabe. Bigla ko lang tinapon. Kasi kinagat naman kaagad. Grabe na to talaga. Nako, wala pa tayong isang oras ah. Naku, wala na uwi na ata. Total, naka-harvest naman na. Nako. Pinakagat ba yan? Lakas ng ulan mga ito. Pinong-pino pati. Dali, isa pa. Ang laka. Yan.
Paano ako kung nagkataon, wala pa naman si Suleiman Mari. Kaya yung pangitan, kailangan mga pupunta pala kayo dito kung mga gustong pumunta. Mga kasama natin ang hero dito, no? Kasi walang silungan dito. Takas mo yan. Pero pag ganyan mating maambon-ambon, ako nakdami yan. Daming dami yan. Yan o. Ay, sus ah. Yan. Nako. Tama na lang ang tumati. Mag-isa lang kayo kanina. Ang lakas yung lakas. Lakas ng wagos. Lakas ng yan na naman. Grabe. Alakat pula na naman mga tayo. Ang dami nating dami. Grabe. Kasi mapula o. Orange. Orange. Sige, lagay pa natin. Uy, huwag mo na. Okay na yan. Sunod. Nakati. Ang dami na. Uwi na. Ginagawang Uy, ka na naman! Ang laki! Mga tayo. Ay, 3.9. Yun yung mga tayo. Magpo-4 fingers. Napakawan na ito para meron pa tayong babalik-balikan, no? Hindi lahat ng 4K napakarami. Kukuhaan natin para mayroon yung lalaki pa. Yung iba kasi kahit na natin, walang paglaka. Ba't ganyan natin? Ganyan dapat. Oh. Naku, saan? Ayan na naman. Laki na naman. Diyos ko, sunod-sunod. Grabe. Ay, sus, tingin ko talaga. Hindi na dyan, sobrang blessing na naman. Ay, bete, ayuda na naman ako. Grabe, Mati, konti lang hinihiling ko, pero grabe naman itong blessing sa akin. Uy, kagatin mo, boy. Yan. Swerte pagkakasama niya ito, Marati, oh. Hindi kaya pinapasiklaban lang. Kasama to, laging nakakahuli. Kailangan lumawit ka daw, sabi ng kapatid mo. Pinapasiklaban tong kapatid niya, Mati, na taon. Tingnan niya, Mati, pagka... Oh, sa kita palang pinapain, kinakagat na. Oh, di ba? Kasi ang grabe, lalaki. Ah, ito, mas malaki to. Mas malaki to, Mati. Oh, grabe yung pasag. Oh, grabe, laki. Oh. Tingnan niyo mga tayo. Oh, ano na? 5 fingers na. Oh, thank you, Lord. Woohoo. Grabe. Grabe naman to. Ang laka. Grabe, ang dami na kaagad. Oh, isang mamaw. Baka, matanggal. Narinig niya palang napapainan tong kapatid niya. Nagpasiklab na kaagad. At yung ilasang tomatoy, basa na naupuan ko. Ang dami na rin natin huli. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Grabe. Sana makaisa pa. Oh, mati, oh. Grabe, saglit lang tayo. Oh. May isang mamaw pa, oh. Yun, thank you, Lord. Meron pa, oh. Pahabol. Grabe, lakas na. Mga toy, masisira ang cellphone ko. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga toy. Thank you so much, mga silent viewers ko, mga solid supporters. Thank you, grabe. Blessing dito lang tamatay sa ano, Ibueho. Makati City.
Okay, tira. Isa pa. Yun. Yun. Thank you, mga choy. Yung kami pa, lakta. Oh. Yun. Woo, mga choy. Ay, so uwi na ako, mga choy. Uwi na ako. Ay, grabe, ang lalaki. Thank you, Lord. Bye-bye, mga choy. Salamat po. And advance Merry Christmas. Happy New Year. Salubong tayo mamaya, mga choy, sa birthday Jesus. Bye-bye po. Mga choy, grabe talaga, mga choy. Ang lalaki itong isa, oh. Mga choy, oh. Puro finger sa lahat yan, mga choy. Piling-pili ko lang. Oh. Ito talaga, oh. Mamaw. Oh, diba saglit lang, mga choy. Wala pang 2 oras. Grabe, thank you, Lord.